guys! Welcome back again to my channel, and kung bago ka sa channel na to, please click the subscribe button below on your screen and hit the notification bell para magiging updated ka sa next videos natin coming in the future. So, ayan guys. And don't forget to like and share if you like my videos. So, napag-isipan ko to na i-share sa inyo, gumawa ng content na ito, yung about how to save money as an OFW. Kasi, bago tayo umalis sa Pinas, may nakaset na tayong objectives. Diba? Tama. Kasi ako ganyan ako may objectives na ako bago ako pumunta dito sa abroad. Pero ang katotohanan, minsan naging komplikado, diba? Kasi nagiging maluho tayo. Tama guys. So, karamihan ng mga overseas Filipino workers spent many years working abroad, yet they found themselves almost empty-handed. So, di ba? Ang hirap guys na umuwi tayo sa Pinas na wala tayong naipundar, wala din tayong pera, yung pera natin konti lang, ilang days lang mauubos na. So, di ba? Hindi ka matatawag na successful OFW dahil wala kang nakikita, wala kang na-invest. So, di ba? Ito guys ay sinishare ko sa inyo dahil gusto kong hindi naman sa mamayabang ako, kundi gusto ko lang matulungan yung mga kagaya kong OFW, kagaya kong single mom na nagpapagod, nagpupuyat, naghihirap dito sa abroad. Gusto kong pag-uwi sa Pinas guys is mayroong makikita, mayroong mai-invest. So, in my next vlog ko guys, ipapakita ko sa inyo kung ano yung nagiging project ko, ano yung na-invest ko sa Pinas. So, para naman ma-inspire yung mga katulad kong mga domestic helper, yung mga nanay na mga single mom na nagtatrabaho, nagsusumikap dito sa abroad. So, salamat guys sa panonood ninyo at gusto kong panoorin nyo ito, ang full na video na to, parang mayroon kayong matutunan sa video na to. So, tulong lang to guys to inspire people, to inspire mo ay all kabayan here, working here in abroad. So, keep watching guys. So guys, now pag-usapan natin kung paano ba makapag-ipon ang isang OFW na katulad ko. So, number 1 guys is evaluate your daily or weekly or monthly expenses. Di ba meron tayong mga expenses guys, katulad ng yung mga daily needs natin. Ako kasi dati guys, yung andun pa ako sa Pinas, sinusulat ko lahat ng mga binibili ko sa araw-araw, kahit yung asin, yung bitsin, yung mga piso-piso guys, sinusulat ko talaga yan. And then, tinototal ko yan kung magkano yung nagastos ko sa araw na ito. So, and then kung makita ko na, uy, ito malaki yung nagastos ko nito. So, next day, babawasan ko yan. Kasi, ganyan ako guys. So, and then, number 2 is, buy used stuff. Yung mga okay-okay. Diba? Nakakatipid ka sa okay-okay. Magkaroon ka ng gamit na, yung mga branded na gamit, pero mura lang siya. Kasi hindi naman lahat ng okay-okay is parang luma na talaga tingnan. Hindi naman ba? So, nakakasave ka niyan kung bibili ka sa mga okay-okay. Yun nga. Mahilig ako sa okay-okay guys. Kasi nagtitinda din ako ng okay-okay dati. Yung mga selected items. Kasi mahilig ako mag-select ng mga okay-okay. So, and then binibinta ko siya. Or di kaya pinapautang ko siya ng weekly. So, weekly na babayaran. And then number 3 guys is save before you spend. So, kailangan guys, so, meron kang financial management. So ganun yung financial management ko guys. Income minus tithes minus expenses equals savings. Kasi sa expenses guys, yun nga, na-evaluate ko na siya, na-minusan ko na siya, medyo konti-konti yung expenses, hindi masyado malaki. So, meron pa rin ako natitira na ipon. So, ganyan ako guys. Sinabihan nga ako ng anak ko nung nakauwi ako last June. So, sabi ng anak ko na,
kuripot daw ako kasi marami silang gusto na, yan mama, bili ka ng ganyan, bilihan mo ako ng ganyan. Tapos lagi kong sinasabi sa kanila na walang problema, bibili tayo niyan, pero hindi ngayon. Tsaka na, pag natapos na natin yung ating project. So, hindi muna ngayon. May pera si mama, pero hindi ngayon tayo bibili. Kasi yung pera natin is naka-budget na para sa project natin. So, ganyan ako. Kaya sinabihan ako ng anak ko na kuripot. Pero okay lang yung kuripot, diba? At least may nakikita. Ganyan. So, and then next guys is, think a good investment while you're still working here in abroad. No? Dahil guys, kahit gaano pa kalaki yung pera mo na madadala mo pag uwi mo sa Pinas, pag uwi natin dun, marami yung mga kapatid natin, yung pamilya natin, marami yung mga gastusin, mga pangangailangan. So, kahit gaano pa kalaki, mauubos siya. Diba? Kung may dala kang 50,000 pag uwi mo sa Pinas, ilang araw lang yan, mauubos na. So, mauubos sa wala kang makikita kasi mabibili sa pagkain, mabibigay sa yung mga manghihiram, yung mga kapatid mo. Kasi hindi mo naman matitiis, diba, na hindi mo sila mabigyan na mayroon sa bulsa mo. So, while you're still here in abroad, so think a good investment na mapakinabangan mo in the future, dahil hindi ka naman forever na magiging OFW, di ba? So, think a good investment. And then next guys, number 5 is know your priorities, di ba? Kailangan mong alamin kung ano yung priority mo sa buhay, dahil dito sa abroad guys, maraming temptation temptation sa mga bagay, di ba? Yung mga gadget, di ba? Dahil dito mura lang sa pera nila dito yung mga gadget. And then, maengganyo ka na bumili, di ba? Pero kung alam mo kung ano yung priority mo, kung bakit ka nag-abroad, so, magiging mabawasan mo kung yung mga wants mo. So, di ba? And then, next guys is discipline. Bakit kailangan natin yung discipline sa pag-ipon ng pera? So, kailangan natin yan guys, na yung discipline, kasi yung sarili natin is mahilig tayo sa mga wants, diba? So, dapat kailangan i-list natin yung mga wants mo. Limit your wants, guys. So, dahil iba yung wants at iba yung need. So, kung yung wants mo ay lagi mong pinapairal na, ayan, gusto ko yan, gusto ko. Kagaya ko, guys, last month, nung hindi pa ako sumahod, sabi ko is, pag dating ng sahod ko, bibili ako ng maybe laptop or maybe bagong cellphone, kasi yung cam, gusto ko ng good quality yung cam, kasi yung camera ko is hindi naman maganda yung quality niya, di ba? Kasi kung napanood nyo yung mga previous videos ko, di ba, sabi ko yung ginagamit ko is simpleng Android, mumurahin na Android cellphone lang sa pagbablog ko, diba? So as a vlogger, we need to have a good quality cam. Pero pagdating ng sahod ko, naalala ko na may project ako sa Pinas. So, kailangan kong mag-ipon dahil nangangailangan ako ng malaking pera. No? So, ayan guys. Hindi ko winithdraw yung salary ko. So, ayan. Sinisave ko siya sa muna. Dahil mayroon pa akong project na hindi pa natapos. Malaki pa ang kailangan. Kaya, ganyan ako guys. So, salamat sa inyong panonood guys. Hindi na ako magtatagal kasi papunta pa ako sa work, mag-work pa ako. So, salamat sa inyong panonood, and I hope you learned something in this video. So, maraming salamat guys, dahil we're also thankful to God na marami na tayong subs ngayon, and we are soon guys, makamit na natin yung 1K. So, maraming salamat. God bless inyo.